ka-limbarok! It's me, Ven. Last 2 weeks, nag-unboxing po tayo nitong Lenovo IdeaPad S145. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng aking unboxing, is ilalagay ko po yung link dito, or in the description box below. But for today's video, gagawin ko na po yung aking final verdict about this Lenovo IdeaPad S145. So without talking too much, let's proceed to the final review. Nabili ko itong Lenovo IdeaPad S145 last March 14 this year lang bago mag-lockdown sa halagang 16,000 pesos sa Electronic Digital Store. At good news mga kalimbarok, lalong-lalo na sa mga student dyan na naghahanap ng budget laptop for online class, is from 16,000 pesos, nag-markdown po siya ng 3,000 pesos. So, magiging 13,990 pesos na lang po ang laptop na ito. At mabibili nyo na siya sa lahat ng Lenovo Stores at Electronic Digital Stores nationwide. So, ano ba yung nagustuhan ko sa laptop na ito? So, unahin na natin ang kanyang software at internal storage. Yes, mga kalimbarok, itong laptop na ito is powered by the latest Windows 10 at ang kanyang internal storage is 4GB of RAM, 500GB of HDD, at meron pa siyang kasamang 128GB of SSD. Yes, all in all, meron po siyang 628GB of internal storage combined. So, malaki-laki na yung masisave mong file sa laptop na ito. Yung pangalawang nagustuhan ko sa laptop na ito is yung kanyang display. Yes, sa halagang 13,990 pesos is meron ka ng laptop na Full HD display. Alam naman natin na pag Full HD display is very vibrant at detailed ang kanyang kuha. At ma-enjoy nyo na rin po ang inyong experience watching movies or even streaming on YouTube or Netflix. Yung pangatlong nagustuhan ko sa laptop na ito is meron siyang two-sided narrow bezels. Yes, maliliit na po ang kanyang side bezels na kung saan ito ay nagbibigay daan para mas maging wide na yung kanyang screen. Although noticeable lang yung kanyang malaking chin, nasa 1 inch ata yan, pero hindi naman siya nakaka-bother tignan while doing your daily tasks or even watching movies. Yung pangatlong nagustuhan ko sa laptop na ito is yung kanyang speaker. Yes, meron po siyang Dolby Atmos dual stereo speaker na nakalagay sa kanyang harapan. Hindi ganun kalakas yung tunog niya, pero maganda yung quality na ibinibigay niya sa'yo. Yung panlimang nagustuhan ko sa laptop na ito is yung kanyang weight at design. Isa pang maganda sa laptop na ito is it only comes with 14 inches at meron lang po siyang kabigatan na umaabot sa 1.6 kg. So very handy siya at madala-dala mo siya kahit saan mo siya gustong dalhin. Yung kanyang design din is very stylish, para siyang maliit na libro. At available po ang kanyang variants sa Radiant Gray at meron siyang Radiant Black na kung saan ito yung nabili ko. Yung pang-anim na nagustuhan ko sa laptop na ito is yung kanyang ports and slot. Yes po, marami po siyang connectivity. Meron siyang dalawang USB-A 3.0, isang USB-A 2.0, HDMI port, headphone jack, HD card reader, at LED light indicator. Yung pang-pitong nagustuhan ko sa laptop na ito is yung kanyang charging capability. Yes guys, dito po ako na-amaze kasi kahit hindi po siya USB Type-C, is mabilis po siyang mag-charge. It will only take you 1 hour and 30 minutes bago ma-full yung laptop. And terms sa kanyang keyboard is hindi po ganun kagandahan yung kanyang travel keys, especially in typing kasi medyo malaki yung space in between letters. Pero maganda naman po ang kanyang mga buttons, so okay na rin. Yung trackpad niya guys is hindi ganun kalaki compared sa other laptops in the market today, pero responsive naman siya, smooth at accurate. But then again, itong Lenovo IdeaPad S145 is a budget laptop. And being a budget laptop, meron talagang isa-sacrifice si Lenovo for this specific unit. Kasi nga, you can't have it all. So una na dito is yung kanyang poor life optimization.
Yes guys, yung kanyang battery can only last for about 4 hours of straight usage, especially if you're watching movies or streaming on YouTube or Netflix. Pero pag nag-i-encode ka lang, it can usually last for about 5 hours. Pero hindi pa rin siya sapat kasi yung kanyang mga katunggaling laptop out there in the market can last for about 6 hours of straight usage. Although meron siyang built-in power saver, hindi talaga siya gano'n nakaka-save ng battery life for a long period of time. It can only save for about 10 to 15 minutes. At kaya siguro malakas kumain siya ng battery dahil sa kanyang display na Full HD. Kasi guys, pag Full HD yung display is malakas na kumain ng battery. Isa sa mga nakikitang dahilan kung bakit madaling malobot itong Lenovo IdeaPad S145 ay dahil sa kanyang Full HD display. Yes guys, pag meron kang Full HD display, is malakas talaga yung kanyang battery consumption. Yung pangalawang downside naman itong Lenovo IdeaPad S145 is ang kanyang processor. Of course, being a budget laptop, hindi ganun ka-intensive yung processor na ginamit. So it is powered by Intel Acceleron. Yun yung pinaka-lowest na processor ni Intel. Pero kahit ganon, smooth naman ang kanyang performance sa tulong na rin ng 4GB of RAM at malaking internal storage. Yung pangatlong downside naman ng laptop na ito is made of plastic siya. Yes guys, dahil sa made of plastic siya, very smudge magnet siya. As you can see, marami siyang fingerprint na maiiwan kapag hinahawakan mo siya. So, ang kailangan mo yung gawin is linisan mo siya from time to time. In terms of gaming, kaya niya guys yung mga light games kagaya ng Plants vs. Zombies, Mystery Crimes, at Feeding Frenzy. Pero hindi niya kaya yung mga games na may high-intensive graphics at processor, kagaya ng Mobile Legends at Asphalt 9. In terms of editing videos, kaya nitong Lenovo IdeaPad S45 mag-edit ng videos using Filmora 9. Kaya lang, hindi ganun ka-smooth ang iyong experience kasi from time to time, you will experience some frame drops at lags. Kasi po, yung Filmora 9 is nangangailangan ng high-intensive graphics at processor. Pero overall, okay naman ang kanyang performance. So doon naman tayo sa katanungang okay ba itong Lenovo IdeaPad S145 for online class? Yes guys, okay ang laptop na ito for online class kasi mabilis siyang makasagap ng signal coming from your Wi-Fi. Siguraduhin lang na stable ang iyong internet connections while having an online class. It can also handle multitasking. You can open web browser. At the same time, you can open another application such as Microsoft Word, Excel, Publisher, or PowerPoint at the same time. So ayun na nga mga ka-limbarok, kung naghahanap kayo ng murang laptop pang online class at editing videos, isa itong Lenovo IdeaPad S145 sa mga budget laptop na maire-recommend ko sa inyo. At uulitin ko po, itong Lenovo IdeaPad S145 is now retail for only 13,990 pesos at mabibili nyo na siya sa lahat ng Lenovo stores at electronic digital stores nationwide. So ayun na nga mga ka-limbarok, dito na nagtatapos ang ating final review about Lenovo IdeaPad S145. Sana po is may natutunan kayo sa video na ito. At mga ka-limbarok, don't forget to like, comment, and subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa aming mga latest video. Once again, it's me, Ven. Thank you guys for watching. Peace out!